Likora. Oy, Anika, itigil mo yung meow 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 mo yan. Dito ka na, oh. Malabo ang camera natin. Malabo. Wala pa tayong viewer. Malabo yung camera natin, bebe. Ayan. Bakit wala pa tayong viewer? Saglit. Hindi ba ako na ano? Jesus, ang daming tugtog. Naka-private ba ako? Ba't ko rin naka-private akes? Hindi ah. Account ko ba to? Check ko naman. Balik na ako mga dali, tabi. Ha? Balik na ako sa YouTube. Sa YouTube daw, tabi, imamuksan mo. Naka-private? Anyari? Sa YouTube daw tabi, mailig ko rin sa ko daw. Nag-live ka? Hindi, nakalive ba ako? Ito, nakalive ako. Ano ini? Ay, nang sinabi ka? Wala pang view. Wala kang viewer? Di, wala pa naglalaog. Di ko alam kung... Ano ko rin, sige daw. Sige! Ano ka? Ay, kinukuwatan ako. Saglit, baby. Tignan ko kung may viewer na dyan. Wala pa. Ay, meron na! Ayan o. Mahina ang signal. Wait lang. Mahina ba? Sila ang live ko yan. Saan mo na? Maluya nga na signal. Mahina ang signal. Signal. Ay! Meron na tayong 7 viewers. Anika, dito ka na. Oh, meron tayong viewer na. Kanina wala pang viewer. Kala ko naka-private. Puluhin mo naman. Anika, come on. Nandito guys, yung makulit kong pamangkin. Ay! Tara, dito ka ng live tayo. Wala tayong patungan. Dito na lang. Oh. Ayan yung ating mga... Ay, bakit ganito? Hindi maganda ang ilaw. Dilim. Malabog kasi ang camera. Dito na lang. Maganda dito. Anika! Come on. Yan. Tara. Dali na. Bukas guys may upload ako. Abangan nyo. Ha? Tara na dito. Hindi, ayusin mo. Magalaw na yung ano natin. Cellphone tuloy. Tayo, dito na lang sa electric fan. Katong natin. Ayun, lumagaw ko din. Umali, narinig Tita M. Kiss mo si Tita M. Very good. Si Say, love mo. Paparamel o si Tita M? Si Say. Tita, ganda. Bakit ano? Hindi ko na alam kung ano nangyayari sa account ko. Char. Bakit ganito siya? Hello, 17 viewer natin. Pwede ako makapatungan dumaan. Ano lang? Ayun yun, ano? Oh, no. Meron tayo na. Dito ka na, Anika.
Hayaan, ay! Eto na, mabuti na ano ko, tapos na ano napansin ni Anika, ilaw to guys. Ayun. In-order ko sa Shopee. Dito na! Oh, meron tayong ilaw. Buti napansin ni Anika. Tara, Anika, oh, meron tayong ilaw. Tara. Pasensya na guys, magulo po yung kwarto kasi nga po, nag-aayos na ba. Tara, tara. Ha? Ay, digdi. Kay tita. Ay, dahil kulab dahil kita ma-Jollibee. Ma-Jollibee kita. Mari na digdi. Ay, dahil ko bakalan sa aga kay ano, kay Sandal. Paano ka kasi? Ba't tuloy mo lang comment? Kailangan din ba ko kaya mag-comment? Ah, kaya? Ay, meron! Ba't hindi ko nakikita yung comment? Guys, sorry po, hindi ko nakita yung comment. Hello po kay Arca Sabuena. Kumusta guys? Hindi ko wala sa screen ko na comment. Dito na lang sa tablet. Angelo Danggilan, hello po. Kuya Eman, hello po. Anak mo tayo ni Edo. Oo, Kuya Angelo, anak ko. Ricardo Veros, hello po. Kuya Jerry, hello. Maray na Banggi. Ah, wait lang. Junel Arsenia, hello. Rems Etnanra, hello po. Thank you po, Kuya Red. Manolo del Rosario, hello po. Hi, Mia Stella, Linantel, Linabo. Kumusta? Walang sound. Meron lang sound. Guys, wala talagang comment na nag-ano sa screen ko. Ano po nangyayari? Wala talaga guys. So yun, mag-comment na lang kayo, magbabasa ako dito sa... Sorry guys, stress ang Bicolana nyo, masakit ang ngipin ko. Baby, wag po. Upo ka na lang dito kay Tita M. Tara. Tara, dito ka. Guys, pinagpupunsa na. Wala akong upload kahapon tsaka ngayon. Pero bukas meron. Kuya Kenneth, hello po. Good evening. Wala kasing comment na nag-a-appear sa screen ng cellphone ko. Kaya dito kay mama tinignan ko. Sabi ko walang nagko-comment. Nung tinignan ko sa tablet kay mama, madami ng comment. Nalito bibi ko. Opo, Kuya Manol. Ay, bebe ko! Bebe, wag po. Dito ka na lang. Upo ka na lang. Ay, dahil ko bebe na. Dahil natikita mga Jollibee. Dahil na mag-Jollibee. So yun, opo, bukas po may upload po ako. Kuya Sandy, yo. Kuya Erwin TV Official, hello po. Kumusta po kayong lahat? Ngayon na ulit nakapag-live. So, bumisita kasi itong ano namin dito. Ito si... Itong pamangkin ko kasama si ate. Wait lang. Ano to? Okay. Ay, ito. Maganda. Yung pawis ko, kitang-kita na. Ayos lang po, Kuya Kenneth. Okay lang po. Walang nangyari. Ang liwanag nyo nga tingnan. Dito, baka naman sa sitting lang ay. Hindi. Ano po, may ilaw kami nilagay sa phone ko. Kuya Angelo. I think so, hindi. Mag-upload ka lang sa aga. Opo, Kuya Jarek na. Uy, huwag niyong galawin ang cellphone. May upload na po ako bukas. Pa-support puntan. Sige po, Kuya Arwen Official. So guys, mamaya puntan. Wala talaga sa screen ko na lumalabas na comment. Bisitahin niyo daw po si Kuya Arwen Official, guys. Hi, mabigla ng pakilakas ng... Lakas naman ang sound mo. Lakasan ko din sound ko. Mabasa ka. Hindi, dito sa ano. Hindi ko na napakilakas. Mahirap. Ikaw nga magbasa kung marunong. Usap ka dito kay Tita M. Dito ka na kay Tita M. Marami na ABC, dali na.
Good evening po, Kuya Nilo Buboy. Bukas po, meron tayong upload, guys. Nabisi po talaga kasi dito. Nabisi po tayo sa school. Sige, panoorin mo. Magbasa Kuya Ray Obia. So, mag-shoutout ka. Shoutout. Sabi mo, shoutout po. Namiss kita, BG. Kuya Kenneth. 2 araw tayo walang upload. Upo ka nga sa akin. Ang bigat! Hoy, nagbabasa ako ng comment! Very good ka talaga, baby ko. Nagbabasa tayo ng comment kasi wala nga sa cellphone na lumalabas. Sa screen ko talaga guys, walang lumalabas na lumalabas. Oh, sige na, dito ka. Yeah, ang bigat. Ang bigat mo. Wow! Joselito Lucanya, hello po. Kanina dito ako sa Fernando Camsur. Baka dumayo kami ng baka makabisita. Sige po Kuya Joselito. Bisita po kayo dito sa Santo Domingo. Malapit lang po yan dito sa Bakakay. Ano na daw? Anika! Ay! Huwag makulit yan guys. Wag daw ako makulit. Sabi ni Kuya Kenneth. Hey, mag-hi ka kay Kuya Kenneth. Sabi mo, hi Kuya Kenneth, mag-Jollibee tayo bukas ulit. O sige, sabi mo, hi Kuya Kenneth. Hi Kuya Kenneth. Sabihin mo. Ang kulit ni Amber. Amber daw pangalan mo eh, Amber. Sabi ni Kuya Angelo. Amber, ano pangalan mo? Ano? Amber da? Amber? Ano din maninda na dangog. So yan. Sige guys, comment lang kayo. Hello sa mga ano natin, mga silent viewers. Anong para mo? Kathleen. Ikaw. Hello daw, ampunin ka daw ni Kuya Kenneth. Oh, gusto mo ampunin ka ni Kuya Kenneth? Iya. Ayan? Ayan? Sige na, doon ka na. Sama ka na kay Kuya Kenneth. Good evening, Dennis Ordones. Hello po, good evening. Ano, sasama ka na kay Kuya Kenneth? Gusto mo awa? Ano sabi ko? Iyo po. Iyo po. Opo, iyo po. So yan guys, ngayon lang naman yan nakabisita dito sa amin. Ngayon na lang. Gumagamit si Tita M. Gumagamit. Kuya Papi daw. O, Kuya Papi. Hello. Apa, sige lang po nanay. Dito, huwag lalabas. Uuwi na si nanay. So yan guys. Hindi ko alam kung bakit ko lang lumalabas na comment sa screen ko. Dito na lang. Mahirapan tuloy ako. Kumusta po? Hindi man siya malang ginagamit. Kumusta po kayong lahat? Kayong lahat. Yan, magulo pa po dito sa aming bahay. Pasensya na po. Hello kay Tito Joe. Hello dito sa ano. Ano lang? Di ba nagsabi ako sa iyo na papasyal kami dyan? Sige po Kuya Joselito. Ay oo, naalala ko na. Tapos nagtanong nga ako, ay taga Bakakay ikaw doon sa may isla din, malayo. Sige po, malayo sa sentro ng Bakakay. Tapos, di ba nagtanong ako, kasi nga may kilala kong Lucania sa Malilipot. Ay sorry, Ambet pala yun. Ako nag-aampon kay Ambet. Hi Ambet! Aampunin ka daw Ambet.
Si Ambet. Sige po Kuya Joselito, message niyo po ako. Pero alam niyo na po yung ano ko, FB account po. FB account ko. Ayan, bisita po kayo. Bukas po ba? Kailan kayo pupunta? Nandito ako sa San Fernando, so baka naman siya kami na baka kayo at makabisita ng Santo Domingo. Kailan po? Kasi po pag Monday to Saturday, to Friday po, busy po ako kasi po ang loaded po yung schedule ko sa school. Kaya available lang po akong Sabado tsaka Linggo. Magpa-cute ka. Oh, ampunin ka daw. Medyo kinakain, di ba, ang ubod ng anahaw? Ha? Oo. Pero hindi pa ako nakatikim. Pero, ang lasa niya parang ampalaya. Oh, mapait daw guys. Para daw ang palayang lasa niya. Kasi dito hindi kami nag-uubod ng ana. Ano yan? Ano yun? Very bad! Sino nagturo sa iyo yan? Ha? Huwag ka na nga dito magpakita. So yan guys. Dito sa amin hindi kami nagluluto nung ano. Kasi nga para daw ang palaya, so hindi naman talaga namin yun kakainin kasi mapait. Pero yung ano, yung nyog, yung ubod ng nyog, masarap yun guys. Good evening po Kuya Rod. Ikaw, very bad na. Sino nagturo sa'yo yan? Ha? Papaluin ko. Very bad. Para joke. Para joke. Hello sa 31 viewers. Ano, Anika? Dito ka nga kay tita. Yan, mag-ano ka Mataram para joke kapag isaway pa lang. Marong siya kan para joke. Hali. Bad. Pero bad yun, bad. Iyo mo na din sa cellphone. Pag-upload mo. Ito sa bang gigil ito? Alam ko, nasa ko yan. Kasing pait na nga palaya pero masarap. Masarap? Masarap daw, sabi ni Mama. Natikman na siguro ni Mama. Paano? Nung kasagsagan ng kahirapan. Kasi dati yung mga kinakain namin galyang. Alam niyo so galyang? Ay, may manyang kasya Kasi sa'yo. tayong Chinese na napuntan. Oo. Naalala ko dati, kapag after bumagyo, yung mga, wait lang, yung mga saging, puno ng saging, nagbabagsakan. Tapos merong mga bunga. Tapos yung ginagataan, tapos yung ginugulay. Inanti Linabok, hello po. Guys, yung anahaw dito, yung bunga ng anahaw, may mga hinog na. Kaya bumisita na kayo dito sa amin para matikman nyo yung anahaw. Yung bunga ng anahaw. Sige, may nakurang ka na Hindi ka lang. So yun guys. Ang laki ng tiyan mo. So yun, busy pa siguro. 9:30 na pa. At 6% Mama. I-charge mo. Pero natawara kaya sa kuya. Nag-release na kami. Anika, umali ka dyan. Ako naman pa. Anika, pasabla ako ang cellphone mo. Gamiton ko. Gamitan na mo kita. Woy! Woy! Tingin ka. Tapos na naman in-star. Maingay ang ano Ano natin. Ano sa'yo? Anika? Tatan. Ano reconnecting? Ubay na yun. Cash? Ano reconnecting? Nakuha Nakuha. ka lang pa na. Nagluluya ang internet. Kaya sabi ko sa'yo. So eto, wala ko pa yan ang tikman. Marami sa amin dito. Amo Kuya Kenneth, tikman mo Kuya Kenneth. Anahaw, di ba pambansa yan, idol? Opo, yung masaway ka dito ka. Pambansang dahon, guys. Ano po yan? Anahaw. Dahon ng anahaw. Mas masarap pa ang ubod ng kawayan. Opo, ang tawag dito sa amin, tambo. Yung ubod ng kawayan, masarap yan. Ginugulay din yun dati ni Papa. Palaging may gata. Hindi man yung... Palagi bastang may gata. Sa gata lang talaga siya niluluto ni Papa. Walang ibang tawag yung way of cooking.
Nasa 31 viewers natin. 31, tapos dyan 26. Ay, siguro itatapat ko ng Sunday. Punta pa kami ng Daraga. Tingnan namin ang bahay. Baka giba na. Sige po Kuya Silito. Basta po message nyo lang po ako pag pupunta kayo dito sa amin. Pag bibisita kayo. Ubod ng Kawayan yung bagong tubo. Opo, Kuya Macbal, yung bagong tubo po. Yung mga ganito na siya kahaba. Mga ganyan. Ano yun pa? Malambot. Dito ka sa akin. Dali, dito ka sa akin. Pasaway kayo ha. Ay wala dito sa amin. Bagyo pine tree lang meron. Ay opo. Yung, ano yung anahaw? Yung anahaw po ba? Wala sa inyo? May mga lugar lang ata na meron yan. Diba? Sa mga... Sa mga bundok-bundok guys. Dito ka na lang kaya sa akin. Tara. Ay gusto mag-cellphone. Bawal mag-cellphone. Reconnecting paas. Ano yung signal ako nung nakakonek? Mag-disconnect daw muna ka mo. Ako dahil ako. Ano na? Ikaw mo mag-charge ka na. Sige na. Ayun na. Magaling si Ilamid mag-utan ng tambo ng Kaway. Ano mag-utan? Magulay. Magulay. Oo, yung Tara mo dyan. Tara tayo nila para magulay. oo, Bisaya. Alam kasi ni Mama kasi Bisaya si Mama. Hindi ko lang napabol-yung. Mahina po ba? Maingay lang po siguro yung background ko. As in, mahina. Inay ka na tumay sa Mahirap Channel TV. Bakit ganito po yung pangalan mo sa ano? Hi po, Mahirap Channel TV. Baka vlogger din to. Support natin guys. Wag mong gagalawin. Patungan yan. Jaime Astilla. Kuya Jaime, mahina pa ba? Nagsasalita. Kuya. Ay, hindi man. Malakas na. Malakas yan. Anika, sinilas mo. Kaso guys, yan nga. Madami na kasi nakakonect sa wifi namin. Hindi kasi ako nagpapalit ng password. So, yan. Hello. Kuya Edwin Alea? Oo. Kuya Edwin Alea, hello po. Halika, tabi ka nga. Ay, hindi na tayo mag-Jollibee. Ano? Hindi na mag-Jollibee. Gusto mo mag-Jollibee? Sandal. Ayaw mo ng sandal. Maliit na yung sandal mo. Na luma. DJ Pagulay na sa merkado. Pa yun. Pag-utan, niluluto na yan. Hindi po, dito po kasi sa amin. Oo, yung tawag sa gulay, as in gulay din. Pero, pag nagluluto, naggulay, ganyan. Anong tiggulay mo? Parang anong tigluluto mo? Ganon. Kasi guys, may iba-iba tayong may iba-iba tayong term. Oo, tsaka may iba-iba din yung understandings natin. Depende sa lugar. Kasi 'di ba may mga words sa atin na pwedeng yung word natin, masama pala yung word sa ibang lugar. So, ganun yun guys. Para hindi tayo masyado nagkakaroon ng gap. Francine Toledo, hello po. Good evening. Kumusta ka po, Kuya Francine? Po, buhay pa man. Hi ka, good evening. Ayun na pala, ko na. Di ko siya kita, hawakan ko na lang. Okay naman, dito ako Baguio. Ayos naman signal mo, ganda pa rin. Thank you po, Kuya Angelo. Bago natin to atang or baka silent viewer natin. To ngayon lang nag-comment. Kasi ngayon lang nabasa yung pangalan niya. Yes. Very good. Smile, you are the most beautiful girl I've seen today. Oh, thank you po, Kuya Renz. Etnanra. Parang siyang entrata. Ay, hindi mo. Etnanra. Hello. Yung wala sa amin, ibig sabihin meron. Amo man? Amo? Kasi dito yung wala. Wala. Amo talaga? Baka joke mo, Kuya Macban. Freddy, hello po. Kumusta? Come on dito.
Na-miss ko mga vlog mo. Francine, panoorin mo yung mga dati ko na lang na vlog. Yung mga, mga last, mga previews. Tsaka yung, oo. Lahat ng vlog ko, panoorin mo. Para hindi mo na ma-miss. Kuya Francine. Kuya Kenneth, ganito po kasi yon. Parang gusto ko din po pumunta doon. Pero nga busy, nga po, parang parehas kami busy sa school. Baka malay mo, 'di ba, Lunes hanggang Biyernes may pasok siya. O hindi natin alam kung baka pati Sabado may pasok siya. Tapos paano kung paglinggo pala yung rest day niya, may pinupuntahan siya, may pupuntahan siya, or may kailangan siyang gagawing mga project, mga group activity, ganyan. So, depende pa rin kapag nag-usap kami. Pero naiiyak kasi akong pumunta doon kapag wala akong, alam mo yon, yung talagang, yun? Hindi. Parang yung parang walang reason kung bakit ako pupunta doon. Parang, syempre, ganyan. Hindi, kahit walang okasyon. Kasi iniisip ko, nakakahiya, pag pupunta ako doon, wala naman akong maibigay. Ganyan. Kaya iniisip ko, pag saka na lang siguro pag may nag-sponsor kay Balete, pag may nagpadala kay Balete, ganyan. Tapos papadaanin sa akin, saka ko pupuntahan si Balete, ganyan. Para mabisita din, ganyan. Tapos parang makumusta natin. Nahiya, gusto ko pumunta. Kasi nahiya ako, syempre isasama ko si Papa, mag-isama kami. Tapos syempre alam niyo naman yan na pati yung papa niya baka mag-inuman pa yan. Tapos nakakaya kasi pumunta doon, wala kaming dala. Tapos ako pag uwi ko, marami akong dala. Alam niyo na yun, yung mga prutas. Kuya Francine, okay naman po. May improvement na sa bahay. Ano walang sadya? BGD ka naman, charity vlogger. Mag-vlog ka lang naman. Oo nga po, Kuya Kenneth. Hindi naman sa parang iniisip kong charity vlogger, ganyan. Kumbaga, dati kasi, tinulungan ko si Balete kasi nga meron siyang, hindi rin ko nasasabihin, parang kailangan niya bumili ng gamot. Tapos, parang naghanap ako ng sponsor. Ako mismo lumapit sa sponsor. Kasi nga, wala man akong maitutulong pa, ganyan. Kahit panggamot. Tapos yung sponsor, pinadala niya kay Kuya Noli, ginikash din sa akin ni Kuya Noli, pupuntahan ko dapat si Balete. Ang nangyari din nun, parang may emergency din, so parang natatagalan na, baka hindi ko maibigay yung pera, hindi ko na napupuntahan si Balete, ginikash ko na lang din sa kanya yung pera. So hindi ko na yun pinaalam sa viewers natin. Pinasabi ko na lang sa sponsor na nabigay ko na. Tapos sinend ko din yung parang receipt sa resibo. So yun po. Synchronize! Synchronize! Yung di pupunta kung walang sasadya. Yes po, Kuya Macval. Parang nakakahiya kung wala ka namang talagang parang importanteng sadya, ganyan. Tapos bigla ka na lang pupunta doon. Tapos parang makakaano lang tayo, makakaistorbo lang. Feeling ko lang. Ganon yung feeling ko. Kuya Romel, Nolhasa, hello po. Okay, BG sana. Opo, Kuya Kenneth, sana nga po. Kasi gusto ko din talaga pumunta doon. Kasi nga, nung parang ngayon ng dragon fruit, di ba? Madaming dragon fruit doon. Kasi nahiya talaga ako pag inisip ko talaga, gusto ko pumunta. Kasi wala pa man akong maibibigay, parang galing sa akin, ganyan. But ewan ko. Pero sana soon. Pag naka-LL na tayo, guys. Pag nakaluwag-luwag na. So, yan. Pero kapag dumadaan ako doon, kami nila Papa, kami, parang nag-aapit. Anong sa gawin?
yung pag dumadaan kami doon, dinadaanan namin sila, pinupuntahan namin sila, ganyan, tapos kinukumusta. Pag dumadaan kami doon. Kaso minsan wala man si Balete, tsaka minsan wala din si papa niya, kasi nga nagtatrabaho. Di ba yung trabaho nun, yung kahoy, yung parang gumagawa ng lamesa, ng mga furniture, guys. Ano? Oo nga po, Kuya Kenneth. Ano daw? Tumbling? Bicolano. Tumbling? Tumbling? Bigyan sa barangay ka magpaliwanag. Sige po, Kuya Rogelio. Sa barangay ako magpapaliwanag. Ang bait sa'yo ni Nanay Video. Opo, Kuya Kenneth. Mabait yun si Nanay. Ang sarap ng ano nila dun, matamis. Yung dragon fruit, di ba? May mga dragon fruit na matabang. Kahit ako, idol, ganun din ako. Paano ganun ka din, Kuya Angelo? Nahihiya. Hello po, Leo TV. Siya gumawa ng kama mo, di ba? Opo, Kuya Macval, siya po. Yung double deck namin. Ngayon, hindi siya double deck, te. Kasi sineperate ko na. Para, dalawa din yung namin dito. Yung kama dito. Kala mama, tapos dun sa akin sa kwarto ko. Alberto Verses. Hello po. Thank you po, Kuya, from Pasadena, California. USA. Hello po. Hello po sa mga, natin, mga OFWs natin dyan. Kung saan man kayong lugar. Ingat po kayo palagi. Ba ako naman ba? Lahat. Pinangarap ko din noon mag-abroad, pero hindi yung katulong sa bahay or gusto ko parang sa mga hotel, ganyan, sa mga establishments. Ayoko yung sa bahay ka, kasi baka hindi ka swertehin, di ba? Iuwi ka dito sa Pilipinas, sa bangkay ka. Guys, kausapin niyo ako. Ang sakit na kasi ng ulo ko. Ay, meron ako dito. Vicks. Hi, maganda sa mga cruise ship. Yes, pwede naman po, Kuya Macval. Maganda talaga kasi travel mo yung yung ocean. Ano daw? Bakit ko to? Depende kasi yung align sa course ko, Kuya Angelo, sa HM. So, depende. Ganyan. Kasi ang OGT natin sa mga hotels. Pero depende, guys. Kailangan muna natin ng okay guys, kausapin niyo po ako. Mag-comment kayo. Mag-comment kayo, guys. Alam niyo ba sa school, ito yung pabango ko. Ito yung naaamoy ng mga klase ko sa akin. Kasi nilalagay ko siya dito, nasanay na kasi ako. Dati pabango yung nilalagay ko dito. Ngayon, Vicks na, guys. Kating ko na. Hindi na siya pabango. Hindi na perfume. Ganyan talaga, guys, pag college student ka na. Nung first year, parang easy lang. Pero guys, nung pumasok ako ng second year, Diyos me, halos araw-araw, guys, may reporting. May lahat-lahat natin. Palagi kang kakabahan. Dapat flight attendant, idol. Pwede naman, meron na kaming tourism. Sa pinapasukan kong school, kakabukas lang ng tourism. Kasi may kaklase ako before na naglipat siya ng tourism kasi nga nagbukas na yung course na yun sa pinapasukan namin.
bumalik siya ulit sa HM. Kasi guys, ang dami na namin ginasto sa uniform pa lang, ang dami namin uniform, tapos babalik, parang, syempre, nagpalit ka ng course, magiging irregular ka, kasi may mga courses kang dapat i-take. Yan, basta guys, kaya hindi na lang, okay na ako dito guys sa HM. Gusto ko din sana talaga before tourism. Pero parang love ko na din si HM. Kaya okay na din. All use holo. Hello po. Present. Naglalagay po ako ng Vicks. Taga Santo Domingo ka pala. Ano daw? Anong puro kayo dyan? Wow! Kuya Alberto, taga saan ka po ba? Kailan ulit kayo magkikita ni Rika? Baka bakasyon ulit. Kasi diba, guys, intindihin nyo naman ako. Ano po, busy sa school. Pati sa Rika, mabibisi din yun sa school. Ngayong August. Magpapasukan na din sila. From Baguio. Thank you po. Shower out po sa mga taga Baguio. Sana soon, makapunta din ako ng Baguio. Yayain niyo ako guys, sa bakasyon niyo. Makikisali ako sa pamilya niyo. Tapos ma-experience dun yung parang mamimitas ka ng strawberry. Uy, yung malamig na klima. Guys, kausapin niyo ako. Hindi na nga ako nang buburaot sa inyo. Kausapin niyo na lang ako. Hindi na ako mangbuburaot. Ay, sorry. Hindi na ako magbuburaot, guys. Hi, BG, lakas ng boses nila, lasing na. Kasi Kuya Hill, Sabado ngayon, 'di ba nagtrabaho sila, pati yung mga trabahador ni Papa. Pag Sabado ganyan 'yan. Ayoko nga sana. So, pera naman nila 'yan? Yung mga lahat, walang nagtatrabaho sa iba. Sila ni Ryan. Ayo. Yung mga kapitbahay namin. Umuwi galing sa trabaho. Sa bagay, pag flight idol, kulang sa family. Ha? Anong kulang sa family? Flight idol ko lang pamana. Wag mo na ngayon, binaha ang strawberry farm. Ay, gano'n po ba Kuya Makbal? Si tourism girl, wala pa din nga nakatrabaho kahit tapos na. Yun po Kuya Kenneth, yun po yung mahirap. Kasi dito sa Pilipinas, mahirap po kapag gusto mo mag-flight attendant, mahirap. Pwede din naman, kasi meron, yung mga nagiging flight attendant ngayon, na nagtatrabaho na, pag nalaman nyo yung story nila, parang mahirap talaga sa una. Kasi yung iba, 9 na beses bago matanggap sa sa airlines, ganyan. So, madami talaga sa pagdadaan. Kaya parang dapat kapag pipili ka, depende din. Kasi, sa akin lang, for me lang, magandang kumuha ng course mo na gusto mo. Kung parang meron na talaga kayo yung family mo, yung hindi mo talaga kailangan. Like yung pera sa ganyan. Pero kapag gusto mo makapagtrabaho agad, gusto mo maka-earn agad ng money, makapag-ipon, makatulong, kailangan maging practical ka sa pag-isip kukunin mong course, 'di ba? Kasi ako inisip ko talaga, sabi ko kapag nakatapos ako, mag-apply, gusto ko sa barko. Ganyan. Kung hindi naman, kahit sa mga hotel-hotel. Pero, hindi dito sa Pilipinas, sa ibang bansa. Kasi, ewan ko, basta madami akong plano na huwag na muna natin i-mention. Ains. Hello po. Bicolana, padalaga na si Bunso. Lalong gumaganda. Opo, kuya. Taga Tabaco City, pero andito ko ngayon sa California, US. Ganun po ba, Kuya Alberto? Shout out sa mga taga Tabaco. Magpapiesta na kayo sa San Roque. Santo Domingo, Tabaco, ganyan. Surdian at tiyagaan din ang pag-apply ng flight attendant. Opo, Kuya Ins. Ganyan. Kapag kasi, syempre, kapag kailangan
I mean, sinabi ko na kanina, nahihirapan ako mag-explain sa inyo. Teacher, Kuya Kenneth, yan po yung pinakaayaw na ayaw ko. Nung, tawag dyan, mag-edu. Ayokong nagtuturo. Like, dati, siguro, nung elementary ako, ang sinasabi ko sa teacher, ganyan gusto ko maging teacher, ganyan. Pero, wala ata yun sa ano ko. Hindi kaya, guys. Parang maboboring ako, ganyan. Yan yung gusto ba? Naan kang Pero need mo din muna work dito sa atin bago Pink sa na dress? hotel para mabilis ka barko. Ganito po kasi Kuya Jerry. Yan kasi, yung parang iniisip ng sa bagay, pag wala talaga, wala naman kasi tayong backer, ganyan, wala tayong carpet. Kasi may nakausap ako sa Mariners. Nung first year ako, meron siyang, yung anak niya na tatlo. Guys, tatlo to. Tatlo yan. Bago yan, tatlo. Yung anak niya daw na tatlo, nakapagtapos sa Mariners. Tapos may, nasa barko na, as in, napatunayan niya talaga sa akin kasi ginausap niya ako, mag-asawa sila matanda. Tapos yung pamangkin nila, ini-enroll nila sa Mariners, kaya sila nandun. Tapos sabi niya sa akin, yung experience, madali lang daw yan. Parang parang dapat may kakilala kayong company or hotel or resort na kahit magtrabaho ka dyan ng 1 month tapos bibigyan ka ng certificate na na parang yung experience na nga, ganun, pwede ka nang umapply. Ganun yung sinabi niya sa akin, kaya yun tumatak sa isip ko na yun na lang gagawin ko. kung may backer ganyan or kung hindi man tayo makapag-experience ng matagal kasi kailangan na natin makapag-abroad. Hoy! Tayo ko sinasabi. May shout out, June Masayon, hello. Joey Lolo, hello. Uy, ang dami kong sinabi, wala man lang kayong kinoment sa sinabi ko. Grabe kayo sa akin. Anto ka na, BG, ang 4 ginaumatag. Oo nga, 3 yan, 3. Apay yan. Ano apay? Apay yan. 4. Ulitin mo, daliri mo, ano? Hindi ko na kayo maintindihan. Hindi na tayo magkaintindihan. Hala guys. Ito na. So, anong sa inyo? Ang dami kong dinadala bagay sa BG na course ay tourism. Sige po, Edsel Balyaran. Maganda sana, no? Exposure, ganyan. Pero kahit naman nasa barko ka, makakapunta ka din kung saan na bansa. Ano daw? Kuya Jarek sabi niya, yeah, true naman yun, BG. Basta may backer. Saka yun talaga need. Goods yan, may plan. Mga plan mo. Good luck agad. Basta po ako sagot sa ngayon. Opo, Kuya Jarek. Thank you po. Naintindihan ako ni Kuya Jarek. Kaya hindi niyo ako naiintindihan. Char! Huy. Ay, bakit parang may nawala na comment? Parang may nakita ko sa baba. Bigla siya nag-disappear. Hayaan mo, BG, marating mo pangarap mo. Basta sipagan mo lang. Opo, thank you po kay Kenneth. Nasubaybayan ko simula, mag-vlog ka ni Kuya Noli. Tindera ka pa noon sa palengke. Opo, Kuya Alberto. Thank you po. Alam mo din pala. Char. Ay, napindot ko na naman siya. Naalala ko, wala palang account si Bunso sa YouTube. Kasi, guys, yung phone na itong gamit ko kay Bunso. Tingnan yung pa-butterfly pa. Kay Bunso, to yung binili ko sa kanya na cellphone. Ayan. Asa na? Nawala yung live chat. Ayan. Ba't nawala? Okay na. Saan ka muna siya inagi? Kaya TV?
Hindi wala ganti ba? Patay man ang gusto kong saro. Iba man ang gusto kong saro. So guys, si Bunso daw tsaka si yung pamangkin ko nag-aaway daw sa TV kasi nga nanonood ng TikTok to syempre ayaw ng isa mag-aaway. Guys, antok na. Sige lang, kausapin nyo lang ako. High blood ata ako. Masakit yung dito ko. Iya. Oo, dito. Bakit? High blood to? Iya. Ah, high blood to guys. Pag dito yung masakit. Di ako kapag Akala ko dito yung high blood. Ay, bawal hilutin. Bakit? Masakit pag hindi siya stiff neck guys ah. Kasi kumain ako ng hanit, 2 piraso. Ngayon lang. Kaya, ay nako. Mawawala yung pangarap natin guys kapag sobrang tayo ng hanit. Ay. First time mo mag-vlog yung si Bunso nagsulod sa karton. Yun po ba yung first time ko, Kuya Kenneth? Ang alam ko, first time ko, siguro, first time ko mag-vlog kasi, kasama ko si Kuya Nolly. Diba? Amo, Kuya Makmal! Stress, pwede din. Stress. Oo. Yun guys, pag sabay-sabayin nyo na, yun lang. Right, yun. Kasi guys, palagi akong parang matamlay, tapos palagi mainit yung katawan ko. Pero, hindi ako umiinom ng gamot. Sasihin nyo ako. Char. Umiinom na ako guys ng vitamins, yung stress tabs. Yun na yung iniinom ko. Hindi ako umiinom ng Biogesic or any anong gamot. Sa channel ni Kuya Nolly. Sa channel ni Kuya Nolly. Opo, Kuya Ken. Pwede rin masakit kung palagi ka nakatingala. Hindi po Kuya Makbal. Kumain po kasi talaga ako. Alam niyo yung hanit, yung kasag. Ano ba tawag sa inyo nun? Kasi may nabasa ako sa comment kung nagmukbang ako nung nakalimutan ko. Basta may sinabi nun. Kumusta kaya friend mo si Balete girl? Hindi ko po alam. Okay naman po siguro. Friend ko naman siya sa Facebook. Makikita ko naman yung mga story niya. Yung mga upload niya. Alimasag. Alimasag, Kuya Makval. Tama. Kumain ako 2 piraso, guys. Yung 1 piraso pa lang, nahihilo na ako. Tinuloy ko pa rin kasi nga, minsan lang ako makakain nun. Tapos, nandito kasi sila ate. Dala yun nila ate. Binili ko doon sa isla. Tapos, ayan. Alam niyo naman na mahilig ako sa ganyan, sa seafoods. Mama, pagalitan mo kasi BG. Ay! Hindi pa ako nag-iinom ng gamot. Ilang araw na akong ganito. 1 week na siguro, guys. Matagal na. Yun nga, yung ano, di ba nang nag-live ako nung dati, ay nung mga nakaraan na nilagnat ako, nagpahilot ako, ganyan. Siguro ano to, bagat. Di ko lang alam. Di ko lang sure. O di ko makalimutan yung reaction ni Bicolana. Ano? Baka dyan yung alam mo itong daw. Di tulad ng iba na pupunta ni Kuya Nolly pero ano daw, halata mong kailangan lang nila makisama. Saan po? Basta sa akin, thank you po Kuya Ains. Basta sa akin idol, nasayo ang sayo. Talaga ba? Baka bawal ka kasi. Kuya Kenneth, paborito ko kasi yung kasag. Pating ate model. O ate, guys, nakita nyo na. So, nasa vlog ko yan si ate. Magpabipi ka sa barangay. Video mo pala, baka matas ng video. Kuya Jun, ang alam ko, low blood ako. Kasi, palagi ako nahihilo, ganyan. Pag tatayo, kanya nakaupo ako. may igwang hype ng tabi niya na wala man. Sa akin, pag nahihilo ako, para akong, alam niyo yung lasing, parang bigla na lang tutumba. Ganyan, kanina yung na-feel ko. Kasi parang pag tutumba yung, hinahayaan ko na lang, parang hindi ko nakokontrol. Pag nalula ka, di kong bigla. Kanina umiga ako. Hello? Bakit nagkaganito? Hi, Kuya.
Hello po, Ate Jenny. Ate Jenny, hello po. Kamusta? Kamusta na, Ate Jenny? Nakikita ko yung, ano mo yung mga my day mo, yung mga post mo. Dalaga ha. Dalagang dalaga, Kati. Ang ganda mo. Namiss ko yung mga ano natin, mga kwentuhan. Yung mga ano. At nagkita na tayo noon sa Tabaco. Nagbili kayo na ng sipi mo kasama mo si Kenody. Amo? Kuya Alberto, thank you po. Hello, musta? Ano? Kulang kaya to sa doon. Ewan ko, baka high blood na nga. Dati, low blood ako. Palagi akong maputla. Tapos, ngayon na tumaba ako ng kaunti, high blood na. Nung mapayat ako, low blood. Nung tumaba ng kaunti, high blood. Exercise ko. Nahihilo na ako. Ang pinagpaga, nakaka-high blood ko, pero pamatanga na. High blood, low blood yun. Ay, nakapa-high blood tabi. Kung wala tulog. Yan. Yung wala ka sa oras magkatulog. Kumisan, as Lucy, online ka pa. Kuya Makbal, baka barado ilong mo, Ate Kat. Kulang sa oxygen, kaya ka nahihilo. Hindi, nafe-feel ko talaga siya. Na parang kung bigla na lang. Parang, alam mo yun, hindi ko siya makontrol. Alam kong babagsak ako, pero hindi ko siya makontrol. Parang dire-diretso. Hindi mo ako nagpapa-BP. Ano bang normal? Anong normal na BP, guys, sa edad ko? Ano, 120 over 90. Dahil, ay, blood na yan. 110 over 80. 110 over 80. Ay, ako po yan. Sige, magpapaano ko, guys, magpapa-BP ako. Ako baga, ano, Hindi high blood yan, idol. Talo ka lang ng TikTok kay Bunso. Uy, Kuya Angelo, seryoso po ako. ang nainda. Kuya Alberto, Favorite ka na. 120 over 80. Sabi ni Kuya Makbal 120. Sabi ni Ate 110 over 80. Yan, 110 over 80. Ang tama. 120 over 90. Dapat, so, ano, over Bakit? mo, dapat ang over mo na yung magalangkaw. Dapat steady na 80. Once na nag-90, 100 ka na, high blood ka na. Punta ka kay Palawan, girl. Magpatingin ka. Malayo, Kuya Kenny. Tsaka may BP naman dito. Hello sa 43 viewers natin. So, ayan. Ito lang talaga yung tanging gamot ko. Parang feeling ko kailangan ko nang uminom ng gamot, no? Diet? Mukha na ba? Sumataba ka pa isa, Kuya. Hindi man, depende lang sa labas. May igwa tabi na mapayat na high blood. Ang high blood ay kili. Paano pag tig-atake kang high blood? Anong mangyayari sa'yo? Arugad ka. Yung... Ay, ibang stroke. Ano pa rin kay Tianili, Hindi, yan. Ibang stroke. Yun ang ano. Ay, stroke yun! Ala, ayoko. Sino ka nga, mag-exercise. Targa na. Bawasan mo ang pagkaon mo. Iyo? Oo, Seryoso? Abang ko na, dahil ako makaon. Pinaka number 1 nagpa-high blood ang maluto. Di ba le makinaon ko kay ibang pagkaon bako sa na maluto wala karne. Oray. Ayan naka-high blood. Di ba le makinaon ko kay ibang pagkaon. Mag-lettuce na lang tayo, guys. Mag-repolyo na lang. Mag-repolyo. Mag-repolyo na lang tayo kay salad. Wala, kasi isa kumakain pa, sa umaga. matabaong ka, tapos makinaon ko kay maluto, iyo ang nagpapa-diabetes. Magka-diabetes. Huwag na lang tayo kumain. Di ba, ba't pa kasi yan kailangan kainin kung nakakasira sa kalusugan? Hindi ka Ang kasi... importante sa mundo, bagas na si maluto. Alam mo, sa ibang bansa, hindi man uso ang rice. Sa atin lang, pati yung ibang sa atin lang, guys, sa ibang bansa, puro lang sila, bread. oo. Tsaka, prutas, yung mais yan. Tsaka, ewan, basta nahihilo ako. Sa atin lang. Hindi ka kasi kumakain. Oo, hindi ako kumakain sa umaga.
Oo, Kuya Kenneth. Kumakain ako tanghali na. Mas madami ako kumain sa tanghalian. Madami din ako minsan kumain sa hapunan. Pero wala akong breakfast. Stroke pag may pumuputok na ugat sa utak. Yan. Diretso ka ganun. Lalo ako nahihilo sa pinagsasabi nyo, guys. Hello. Buffalo Soldier, hello po. Idol ganda, you're the best beauty mo. Kamusta project mo extension bahay nyo ka? Malapit na ba matapos? Hindi pa po, Tito Danny. Tito Danny, ngayon ka lang po ng live ko, naka-time, Dapat yung Timing. mo, ano, sa, pag puyat daw, yung tao tumataas daw cholesterol. Kaya yung mga nagpupuyat tumataba at nagkakasakit. diabetes. Nagkaka-diabetes. Guys, matutulog na ako! Good night po! Oh, sabi ko na sa imo sa kuya. I-release down ko yan, guys. Sige. Huwag tayo magpupuyat, huwag madami yung kain. Healthy living! Guys, Minsan na alas 12 thumbs up down. Thank you po, Bads TV Vlogs. Mataba. Ako nga, is hindi 1 to number 8. Ganyan din ako ng BG. Nanghina ako pag di ako kumakain sa tamang oras. Nangyayari naman talaga yan sa akin, Kuya Kenneth. Palagi naman kapag hindi wala akong kain. Nanghihina ako. Pero kapag, ngayon nga, kapag nasobrahan ako sa yung mga high blood na pagkain, yan yung nafe-feel ko. Parang yan yung nahihilo ako. Tapos, palaging Magkaribis ka hapon. hapon ako naliligo. Tapos kapag yung katawan ko parang parang walang lakas. Parang palagi akong para akong uod. Palagi lang nagbuburad. para makasiguro ka, magpabiti ka. Bako ang high blood mo na ang low blood. Parehas man sa na. Oo, pareho. Parehas man sa ng high blood mo na low blood. Magkaiba ang low tsaka ang high. Oy, parehas man sa na ang high blood mo ng low blood. Ayo, parehas maraot. Gari man sa ng parehas man sa ng stroke. Parehas masama Wala. kapag low blood tsaka high blood. Parehas yung masama. Oh, bro ha. Oh, ano na? Ano na? Mag-sleep na ikaw. Sige, matulog ka na para magkita na tayo sa panaginip. Wala ka sa akin. Hoy! Dapat pagka maligo ng hapon, BG. Ano ba? Sabi ni ate, kapag high blood ka, maligo ka ng hapon para mabawasan yung mo. Sa Ano guys? Isa pa sa nagkakasag. Minsan man lang nga yung malimasan. Damihan mo, inom tubig. Doon sa tubig na lang. Kasi sa inom ka tubig, ang dugo, pag high blood, ang dugo na ang high blood na pigapon, ang dugo na i-stuck sa sa ugat. Dapat sige mo sa nang inom ka tubig, tahan itong dugo na ito nag-i-stuck sa Pagod ako tubig! sige tapos sige mo sa nang ihi. Yan, Sige, hindi kasi ako masyado. Kuya mo naman na, mabulong high blood mo, dahon kong kuya ba, maglaga Mapait. makulit dami. Dahil niya pag naaraman, dapat magpabigi. Drink a lot. Dapat magpabigi. H2O, ayoko kasakit ka. Opo, Tito Danny. Ay, si Tilo lang yan ng gamot. Magaling mag-alaga, BG. Biogesic. Ay, ano po dyan? Alagang Unilab yan. So, yun po. Minsan naman, palagi akong tubig sa school. Ang nangyayari kapag may oras pa, bumibili ako sa kantin ng biskwit, 2. Tapos tubig na maliit, mineral. Tapos pag tanghali naman, bumibili pagkain, tapos tubig naman. Kapag may dinadala ko yung tubig na yon pati sa room, kapag may tira pang tubig, iniinom ko. May isa pa sobrang init yung panahon. Nakakailan dito. Gapa. Igwapa. Ano pa yun? Si Sepa, si Agomo. Ikaw ka na hybrid kay Agomo.
Sa tapos sobrang dagit mo high blood niya. Oo, palagi akong galit. Palaging galit. Oo, palagi ako guys na palagi ako parang mabilis ako magalit, ganyan. Ganun ba? So, shout out kay Iyay. Hala! Kilala si Iyay Dineros. Shout out po kay Kuya Iyay. Angelica Pulente. At isang takal kanin BG. Sige po Kuya Jill. Pinaka-importanting meal sa buong araw ay breakfast. O sige, don't skip breakfast. Pero mag-skip tayo ng dinner. 'Di ba? 'Di ba? Kailangan lang. Minsan ang breakfast ko oatmeal lang. Ang tagal ang importante, magkaon kang maluto pag udto, pag banggi dapat dawa dai ka na magkaon kang maluto, magkaon ka sana kang ano sana. Ang importante udto na dai ka makasmo. Na ano kwanta kan so dati nagalang ko dito 130 over 90. Kailangan mo ng gamot, Butilo. 130 over 90. Kispirin at May yakap talagbaba so. 1 Grabe naman po Kuya Rolando. Hi, Idol, kumusta ka na? James ka? Ano, kumusta ka na, James? Tama, kumain ka agad, BG. Sige po, Kuya Kenneth. Bala ko nga ulit. Ano yan? Tinapay. Ay, may ibos. Nakaisip na naman ako kumain. Kakain na naman sana ako kasi may ibos. May ibos kami dyan. Ano ito sa ibos mo? Yung kakanin, ibos, yung nasa daon ng malagkit. Shoutout po from Ilocos Norte, Rex Angayen. Baka labsik yan, huwag aral ka muna. Hoy, Kuya Danny, Tito Danny, hindi po. Matagal na hindi kita nakita, idol. Kuya James, hindi ka po kasi nanonood ng vlog ko siguro. Magpabibi ka kasi pareho si Thomas ng anemic at high blood. Suman sa ibus. Opo, Kuya Makbal. Kasi hindi na pala. Huwag nyo kasi akong pakitaan ng pagkain. Hindi ako kakain. Hindi. Opo, Kuya Kenneth. Kailan ka pupunta dito sa amin si Kuya Noli? Kaso matagal pa guys. Kasi nga, madami siyang project. Saka nasa Bulacan pa si Kuya Noli. Nasa Bulacan pa ba si Kuya Noli? Ganun po ba Kuya James? Thank you po. Shout out sa mga taga-Tabaco City, Angelica Pulente. Shout out daw. Tabaco, may nadaanan ako doon na barangay na may banderitas. Parang magpe-fiesta. Saan kaya ayun? Magpe-fiesta tayo. Makikain. Kain na naman! Pinag-uusapan pa lang natin yung pagkain. Pagkain na naman nasa isip ko. Linggo bukas? Malapit na naman mag-Lunes, guys. Sa San Lorenzo. Nabasa ko yung tulay. Kasi may mga bridge, 'di ba? Pag may mga bridge, may nakalagay na barangay kung saan lugar 'yun. San Lorenzo nabasa ko. San Lorenzo, tama ka, Angelica. Pwede yung cut meal sa gabi. Cut meal? Oatmeal. Bakit yung O nagawa kong C? Oo, last video mo naligo kayo sa resort. Ako kaya James. Okay lang dito magkain. Basta mag-jogging kapag wala man tayong time kasi alas 8 yung pasok natin. Hindi man tayo maka-jogging na kasi nga. Pwede magla alas 5. Hindi man ako nakakamatang ata. Hindi ako nakakamatang umaga. Fes.
Guys. Wala. Fasting yarn. Oh, pwede naman. Kaso, minsan, di mo naman kakayanin yung fasting. Di ba minsan 16 hours yun? Ay, 16 hours yun, di ba? Bukas mag-jogging ka. Ay, oo, linggo. Jogging tayo. Ay, mamimili kami guys bukas ng materyales. Ay, pero ano pa naman, umaga mag-jogging tayo. Ako laging tubig inom ko at pagkagising na. Ay, mag-jogging ako sa puro, mag-vlog ako. Kaso pala, pagkain na naman yun. Ba't palagi may pagkain kung saan-saan? Yung kasi guys, yung ano, alam niyo yun, Sawangan Park, yung puro doon sa Legazpi City. Ano, pagkain, kasi puro pagkain. Yun, nagja-jogging ako doon noon. Tapos, madaming ano, stall ng pagkain. Pagkain, syempre, yung paborito ko doon na dried pusit. Hoy. Ay, baga pusit, nagalit sa charon. Ah, nagda-dried pusit ka mo duman? Sanay ko. Gusto ko mag-business noon. Masarap yun guys, yung dried pusit. Tapos ihawin. Tapos masarap yung suka. Tapos wala ka ng binta, naubos mo. Hindi ko man kakainin kasi nga sarili kong negosyo. Magpapalugi ba tayo guys? Ako lang yung tubig inom ko at pagkagising ng umaga tubig agad. Opo Kuya Adventures, ako din. Maligam-gam na tubig, yung warm water, yung medyo mainit-init. Kasi ano yun guys, parang pang detox yun sa katawan natin. Tito Dani, idol, avoid eating a lot of fries at night. Di bali lunchtime, okay? Sige po Tito Dani, madami na nagsabi sa akin yan, pero ba't di ko nasusunod? Dito ka nga, baby ko. Ikaw high blood ka din. Mahirap kapag walang kain, hindi mo naman malay na fall ka na pala. Uy, baka ibang fall yan, kuya. Oo nga kuya, makpal pagkain na naman. Kahit saan may pagkain. Mati ano ako, pag nakakita ko ng pagkain, gusto kong kumain. Ano idol, nakaisip ka na ba doon sa clothing idol? Kuya James, gusto ko yung ano, yung dried pusit na lang, may business. Kasi patok kasi yun eh, tapos, ano, malaki kasi yung kailangan sa clothing. Ay, doon, ano lang, kanting puhunan lang. Diba? Magtinda ka sa harap ng bahay ni BG, damit. Ni Lola mo BG, damit ako. Oo nga po, doon po kasi talaga yung bala ko. Mabilis lang naman yung dried pusit. Itutusok mo sa, ano, sa stick. Tapos, ano, mag-iihaw. Ibabalad pa. Oo, dried na nga kasi nga dried. Siyempre, ano na yan, natuyo, napatuyo na. Ano lana? Ano lang yan? Ihaw. Mas masarap pag ihaw. Tapos, masarap yung suka. Yung madaming sibuyas. Nahihilo ako sa mga sinasabi natin. Huwag niyo sisihin ng pagkain. Tao lang ako. Kasalanan ko. Oo, kasalanan ko. Taong ko. Gusto ko mag-business na. Kasalanan ko. Kuya Adventures. Sige, nandyan naman si Makbal. Ha? Tutulong idol. Amo, wala man sinabi si Kuya Makbal. Kuba na tayo. Ay, si Anika. Ano, masakit. Dito ko. Pag... Hindi siya stiff neck, guys. Kasi... Bigla na lang siya sa sakit. O ngayon, wala man. Tapos kanina pag nabiglang ganito, nagsakit. Ano naman palit yan? Oy, humihina yung ilaw natin. Huwag kang hihina.
Mahina na siya. Kailangan niya yung charge. Good evening po, Ray Rose. Libo ni Tito mo dyan. Nakakalit sa Santa Cruz. Kumusta pala ang ganso? May ganso ko sana na. Wala na. Wala na guys. Pasensya na. Kinain ko na. Diba? Ako kumain. Kaya tayo tumataba. Kahit ano kinakain ko. Wala tayong ilaw. Parang gusto ko lang matulog. Nahihilo na talaga ako. Opo, matutulog na ako. Ikaw pa nakatulog. Digi tawagi daw si Rika Park mo ulit. Ha? Digi tawagi. Frank! Sige ko na Kenneth kapag hindi na po tayo pagod. Ano sabi mo, Anika? Asan? Nasa ano po, nasa kwarto. Si Bunso. Kasi antok naman siguro yan. Natutulog na. Kaso may ingay itong mga umiinom na ito sa labas. Mama, Ano? Kiss mo si Tita M. Bilis na para lumakas ulit si Tita M. Oh. Love mo si Tita M? Si Pan, love mo? Si Papa Ramel? Oh, sabihin mo Papa Ramel. Si Tita M, ay, sabihin mo, Papa Ramel, si Tita M ang love ko. Sabihin mo. Ay, dahil kita mga Jollibee. Ako man daw. Bakit tayo? Ubusin mo. Iyo po. So, yan guys. Magbababay na po tayo dahil gusto ko na po matulog. Oh. Sige na guys. Thank you po sa pagtambay. Thank you po. May mga bago akong pangalan dito na nakita. So, yan. Maalala ko pa din kayo kapag nag-comment kayo sa next live or vlog natin. Mga kapatid mo, walang bisyo pag inom. Hindi po umiinom mga kapatid ko. Yung ano lang, si Papa lang kapag dinadayo dito po ng mga kapitbahay. O yan, kasi nga, di ba may mga pera kasi nga galing sa trabaho. Sabado, may mga sweldo. So yun guys, bye. Love you all. Kasi ang love niya. Anika. Ano da? Kasi ang love niya. Kasi na-account. Tigmay day mo, te. Ha? Tigmay day mo. Ay, sige na guys. Nandiyan mo pala kayo. Thank you all. Love you. Ay.